Sa paglalakbay ni Don Juan na parang ibong lumilipad, ay kanyang narating ang bundok Tabor. Sa kanyang pagmamasid, siya ay nakakita ng isang dampa. Don Juan, maaari ko bang malaman kung ano ang iyong kakay? Marangal na ermitanyo. Ako po ay narito. Nagsasabi ng totoo. Matagal-tagal din ang panahon ang aking walang bundok, mga gubat na hindi ko yata nalakad. Lahat na ata ng kahirapan ay aking naranasan. Pagod, puyat, gutom, uhaw. Sa hirap ng mga daan. Palad ko ang di namatay. Ama ko po ay may sakit. Tanging lunas ay ang awit ng Adarna. Siya ngayon ay nakaratay sa banyo. Labis kong ikinakatakot na kapag hindi ko nadala ang Adarna, baka kanyang ikamatay. Don Juan, masusubo ko ang katibayan ng loob mo. Kung ikaw ay totoo, ako'y tutulong sa iyo. Ang nadaanan mong punong kahoy, roon nga namamahay ang kadar ng iyong pakay. Ang ibong ito'y kung dumating ating gabi ng malalim. Ang pagkanta ay malambing, katahimikan kong gawin. Ito ay aawit ng 7 beses. 7 beses rin aawit ng 7 beses. Ito rin at iba't iba sa balahibong itsura. Pinalabas ng Adarna upang iyong matagalan ang 7 kantang may ingay. Bibigyan kita ng panlaban mo sa antok na dulot ng kanta ng Adarna. Ito ang labahat 7 dayak na hinigna. Iyong dalhin nang huwag kang talunin ng engkantada. Sa bawat kantang iyong mapapakinggan, ang palad mo ay sugatan at pigaan ng dayak. Pagkatapos ng 7 kanta, magbabawas ang Adarna. Ito'y iyong ilagan. At kung hindi sa aba mo, ikaw ay magiging bato. Matutulad kang totoo kina Don Pedro at Don Diego. Dalhin mo rin itong gintong sintas, tali mo sa pagkahawak sa darnang nag-aalpas. Kaya bunso, umayo ka. Umayo ka na't gabi. Sa gabi, lalalim ka. Ito'y oras na talaga ng pagdating ng Adarna. Nagtungo na si Don Juan sa Tabor na kabundukan. Pagdating niya sa Piedras Platas ay wala pa ang Adarna, kaya inisip niya ang kanyang layon. Inisip niya kung bakit nga ba siya naroroon. Maya-maya pa ay dumating na rin ang Adarna. Ang Adarna ay tila hapo. Kaya kanyang inisip ang Adarna ay galing sa malayo. Maya-maya pa'y kumanta na rin ang Adarna. Habang nakanta ang Adarna, pilit nilalabanan ni Don Juan ang antok. Labahay kanyang dinukot at hiniwa ang palad at pinagaan ang dayap. Halos maiyak sa sakit si Don Juan. Napawi na rin ang antok dahil sa tindi ng kirot. Siya na lamang ay lumuhod para manalangin at magpasalamat sa Diyos. Nang matapos ang 7 kanta, 7 rin ang naging sugat
sugat ni Don Juan. Nagbawas na ang Adarna at nang makita ni Don Juan Nagbawas na ang Adarna at nang makita ni Don Juan, ito'y inilaga niya. Ang Adarna kung matulog ay nakabuka ang pakpak. Dilat ang dalawang mata kaya't para itong gising. Nang makita ng prinsipe na tulog na ang ibon, dahan-dahan siyang umakyat sa puno ng Piedras Platas. At agad niyang kinuha ang paa at tinali ng mahigpit sa gintong sintas. Sa sobrang tuwa ni Don Juan ay di na siya magkantuto. Agad niya ikinulong Adarna at dinala sa ermitanyo. Don Juan, ako'y nagagalak at nakuha mo ang Adarna. Kaya ngayon, ako'y sundin mo. Iyang banga ay kunin mo at may uutos ako. Kunin mo ng tubig iyak ang dalawang batoy, busan ng mabuhay ulit ang iyong dalawang mahal. Nang makasalok na si Don Juan ng tubig na inutos, ay agad siyang humayo sa Piedras Platas. Dahan-dahang binuhos ni Don Juan ang tubig na may lalang kay Don Pedro. Ito ay nagtindig at niyakap ang kapatid. At sinunod naman niya si Don Diego. Natapos din nang maalala ang amang may sakit. Kaya agad na patungo sa bahay ng ermitanyo upang ipaalam ang ligaya nilang tatlo. Lakad na ang tatlo papunta sa ermitanyo. Kumuha ang ermitanyo ng tubig na nasa botelya. At pinahiran ang mga sugat ni Don Juan. Ngayon, kayo'y maganda at umuwi na kayo. Magkasundo kayong tatlo at wala sanang maglilo. Don Juan, kunin mo itong hawla at magmadali na kayo. At baka hindi nyo na maabutan ang amang may sakit.
Nagsilakad na ang tatlong prinsipe na dala-dala ang Adarna. Sila'y nagagalak pa rin. Hindi alam ni Don Juan na may masama palang plano si Don Pedro. Iba tayo magkat. Batid, pagdating natin sa Verbania, si Don Juan ang harap na kasama ang Adarna. Kahit nakasama niya, tayo siya pa rin ang may dala. Kaya ating patayin si Don Juan at ating dalhin ang Adarna. Masamang pumatay, kaya gawin natin ay ating pagtulungan at umugi ng katawan. Kapag siya'y mahina, huwag pilay at wala nang kakainin, bukod sa damo, tayo babalik sa Verbania at pagharap natin sa Ama. Hiya natin ay wala na. Sinimula na ni Pedro at Don Diego ang pambubugbog kay Don Juan. Hindi lumaban si Don Juan. Kahit napakaraming suntok, tadyak at mga dagok ang tumapo sa kanya, si Don Juan hinang-hinana at naiyak na sa sakit. Nang makita na ni Don Pedro at Don Diego ay kinuha na nila ang hawla ng Adarna at nagsiuwi ng Verbania. Huwag po kayo mag-alala, ang Adarna ay dala namin. Napangiti ang amang may sakit sa narinig. Hindi mo kanyang mapansin, hindi nila kasama si Don Juan. Nasaan ang inyong bunso, kapatid? Hindi namin alam, pamangkin. Nalungkot ang hari sa kanyang narinig. Ang kanyang kasiyahan ay mabilis na nakawi. Kahit gusto rin niyang maging masaya ay hindi niya magawa. Dahil wala ngayon sa kanyang tabi ang kanyang bunsong anak. Dahil wala ang bunsong anak, ang amang hari ay lubos na nag-alala at ang kanyang karamdaman ay lalong bigla. Lalong nag-alala, hindi lamang ang amang hari kundi pati na rin ang buong arian. Dahil ang alam nila, ang Adarna ay napakaganda, ngunit niya ayaw kumata. At ang balahibo nito ay nalulugod gumamit pa. At ang gananabik ng hari na umawit ang ibon, hirap na nga sa pagtulog, sinabayan pa ng init. Ito ba talaga ang ibong Adarna? May pagkabakit pala niya. Pag ito raw ay kumanta, gagaling ang may sakit. Pero bakit ngayon ay parang tinitiis habang nagdurusa? Ako ay nalulungkot sa aking nakikita. Kung ganyan pala ang ibong Adarna, lalo ko pang ikamatay. Sa kabilang dako naman, si Don Juan ay lunong-lunoy, gumagapang na sa damo. Maga ang kanyang buong katawan, lalo siyang nanghina nang maramdaman ang gutom at uhaw. Siya na lamang ay nanalangin sa Diyos. O Birheng Inang Marilag, tanggulan ang nasa hirap, kahabagan di man dapat, ang alipin ka ng kalat. Kung wala pang alarang, umaba pa ang aking buhay. Loobin mo, inang mahal, ang ama ko po ay mabuhay. Ako po ay hindi nagsisisi o nagsusumbat sa sarili. Ako po ay nagpapasalamat kung ito man ay ikabubuti. Hindi po lubos maisip kung bakit ako nataksil. Kami po ay naglalakbay ng may isang kakay. Bakit po ganito? Hanggang sa pag-away. Sila naway patawarin ng Diyos na maawarin. Kung ako man ay tinaksil, kamitan nila ang magaling. Pagbuting nasa langit, bulaklak na walang hapis. Inyo, kayang masisilip ako sa wit masisilip. Ako ay nananalangin na ang sakit mo ako'y umaling. Di man ako ang maligdala ng Adarna.
mga anak mo rin. Siya'y para lumilipad sa paglalakbay pa uwi. Nang makarating si Don Juan, sa sobrang tuwa'y lumuhod sa amang nakaratay at humalik ng kamay. Maya-maya pa'y napalta ng magandang balahibo ang dating pangit na balahibo ng Adarna. At ito'y nagsimulang kumanta. Paharing Don Fernando, marka ng buong reino. Si Don Juan, kung bunso mo'y kaharap na't naririto. Ang iyo kong bunsong anak, nagtiis ng madlang hirap. Kamatayan ay hinamak, sa utos mo ay tumupad. Yaong anak mong dalawang inutosang nangauna, kabiguan ang nakuhat, kapwa naging bato sila. Si kasawi ang tinamo ng dalawa ni Don Pedro, kung hindi po sa bunso mo, habang araw sila'y bato. Sila nga'y binusan lamang ng tubig na merong lalang, nang mabasay nangabuhay at sa bato'y nagsilita. Ang nagturo nitong tubig ay ermitan, yung mapait, naghabag ng kahihibig ng bunso ng iniibig. Sinalok sa isang ilog, libis ng isang bundok. Sa linaw ay parang bubog, mabisa ang dalang gamot. Silang tatlo ay pinitin ng ermitan, butihin sa walang maliw habang sila'y kumakain. Kasayahan ng matapos, ermitan nyo ay pumasok sa silid na maalindog at kumuha po ng gamot. Iyo po ang laming, si Don Juan nagtiis din, palad niya ay hiwain. Gabing ako'y hulihin, 7 malalim na sugat na pinigan ko ng dayap, nang humapti o kay antak, lamay parang ninahat-ngat. Kusang ito ay tiniis dahilan sa kanyang nais, na ang taglay mo pong sakit ay huwag nang pakalawig. Nanahimik ang Adarna, nagbihis ng ika-5 balahibong tinumbaga, at ang sabi sa monarka ng pauwi, silang tatlo dito po sa inyong reino, nagbili ng ermitanyong, huwag nawang may maglilo. Masasaya sa lakaran kung may sukat ikalumbay, ito ay kainipan sa haba ng nilalakbay. Patuloy ang saya nila, ngunit noong sumapit na sa bundok na pangalaway, nagbago ang pagsasama sa apoy na kainggitan nitong anak
mong panganay, nagbuko ng kataksilan, napatayin si Don Juan. Dahilan po nito'y ako nahihiya, si Don Pedrong nabalitang naging batot kabiguan ang tinamo. Salamat at nasansala ni Don Diego yaong nasa, at kung hindi ang kawawang bunso mo po ay nawala. Nasansala ang pagpatay, datapwat sila'y nagbuluhan na maglayo'y mga tindatang babala ng kasawian. Okay, lupit, haring mahal na nangyari sa kindatan, pagdakay nagtulungang umugin si Don Juan. Bunso mo po'y umihibig, natigilan ang pasakit, ngunit itong mga ganit ay lalo pang mabangi. Suntok at mga tadyak, si Don Juan kulang palad, naaangkit mapaliyad, at sa gato'y masungad na. Kaya lamang inihilay ng humugnat walang malay, iniwan sa kaparangan, at ako nga ang tinaglay. Laking galak ng dalawa nang ako po'y maagaw na, habang daay anong sigla nang ihalakat sa pagtawa. Tapusin ko ang awit, ang sabunsong mga sakit, mahal na ating nakinig ng lubusan ng mabatid sa habag ng buong Diyos. Sa prinsipe ay dumulog ang isang ugod-ugod na matandang manggagamot. Ang matanda ay nahabag sa daing ng iyong anak, kaya't kahit anong hirap ang prinsipe ay hinanap. Parang nang matagpuan, ang anyo ay tila bangkay, ang suyong pinagyamat, ginamot ang karamdaman. Himala ng langit, matapos ang ilang saglit, si Don Juan nakatindig, malakas na't walang sakit, tuluyan ng umuwi na dito sa ng barba niya. Ang nasa ay makita lang na buhay pa rin at masigla. Kapit ni Don Juan, dinamdam ko haring mahal, kaya nga po gayon na lang haring dusa kalumbayan. Kaya rin nga na malas mo, ako'y laging nanlulugo. Di tumain ay ayoko o maringgan ng awit ko, pagkat di pa dumarating ang may-ari ko sa akin. Ayoko sa mga taksil na anak mo masasakin. Kaya ang ngayon natalos mo, ang matapat ang liilo. Kaya Don Juan, o hari ko, ipamana
itong reino. Nang matapos na ang awit, ang hari ay tila na naginip. Nagbalikwas sa banig na parang hindi nagkasakit. Ang hatol ay naigawad at si Don Juan ay nahabag, kaya siya'y humarap agad sa ama at hiningi ang tawad. Paano kang ginigil? Ang puso mong makabago, sa kanila ay buksan mo. Pero si Don Pedrong pinatawad ay may planong ipahamak si Don Juan. Huwag po kayong mag-alala, hahanapin namin si Don Juan.